Hello mga inyan, kasama ko si RR, yan. RR, anak ni manager ito. RR. Bibili kami ng milk tea. No, ilibre ako ng tinigar. Ayun ka, oh. Bibili kami ng milk tea dito sa may Tawid Sapa. Yan, saan yung milk tea dito, RR? Doon. Bibili kami. Sa may Tawid Sapa kami. Yan, siya na to. Ayan. Saan yung milk tea? Ang bandar. Dyan. Ayan, bibili kami ng milk tea. Ayan, di si RR, bibili ng milk tea. Delivery tayo ni Paparay. Walang milk tea? Naubusan. Ano pala? Akala ko wala, R. R. Akala ko lang binta. Ano po yun? French fries ang wala? Pagkain po wala po. Sige. Milk tea lang bilhin namin, tsaka yung french fries. Shout out? Ayan, yung shout out daw. Sabi ng bata dito sa may bandang Tawid Sapa. Shout out daw. Ano pangalan mo, boy? Kyle. Shout out kay Kyle. Oy, subscribe ka kaila sa YBTV Kyle. Makikita ka rito. Ayan. Dito kami ngayon sa may Tawid Sapa, no? Bibili kami ng milk tea. Magkano kayo milk tea? Magkano milk tea, R? Magkano milk tea? Ayan, 29. Mura lang milk tea dito, no? Ayan si Kyle, sa kay Kyle, ayan. Ayan. 95 to, 95. 95 yan. Ito si Leo. Magkano milk tea nyo, bro? Magkano milk tea nyo? 29.39. Tapos? Excel po sa 79. Ayan, mura lang milk tea dito. Nagkakalapati kaya? Ito yung milk tea nito, ito. 29, 39, tsaka 79 ba ito, bro? 75. 75, 79, Mura lang. XL. XL large, tsaka medium. Ayan, mura lang dito sa may Tawid Sapa ito. Ano pangalan ito? Ano pangalan ito? Cup A? Cup O? Cup O. Okay. Kaya. Ara, malangkot siya, malangkot. Ito si Ara, Tawid Sapa to eh. Kilala niyo, no? Si Ara, taga dito to, Tawid Sapa. Kilala niyo? Hindi. Doon sa banda eh. Ayan, mga batang Tawid Sapa rito. Pero ano to, anak ng kaibigan ko, anak ni manager ito, anak ng manager namin. Shout out. Anak ko ng manager namin. Si Manager Ray. Ayan. Dito sa may Tawid Sapa, mga batang Tawid Sapa yan. Sila Kyle. Yan. Si Leo. Sino Mio dyan? Mio. Ito. Ayan, okay. Sabay si Pijong. Yung maliit na yan. Pijong? Sige Pijong, taga Tawid Sapa rin to. PJ. Pijong. PJ from Tawid Sapa. Okay. Okay, may dito sa Tawid Sapa, yung cup o milk tea, mura dito, kaya ano na kayo dito. Okay, mga yan, salamat sa panonood. God bless you, more power, keep safe. Sana nasa buti kayong kalagayan, mga yans. Bye-bye, mga yans.